Welcome back to my YouTube channel. So today's video guys, magme-makeup ulit tayo. Yung sobrang light na makeup lang yung gagawin ko today kasi meron akong lakad mamaya. Importanteng lakad mamaya. Kung gusto nyo malaman kung saan ako pupunta mamaya, panoorin nyo yung vlog bukas. Sobrang importante ito para sa akin. Anyway, maglalagay na ako ng primer. So ito yung gagamitin kong primer. Ilalagay ko yung name ng product sa screen at saka sa description box. Kung hindi ko man mabanggit. But yan, ito yung itsura niya. So, maglalagay lang ako ng konti. Konti lang. Dito lang banda. Medyo mahirap gamitin tong primer na to, guys. Kasi kailangan ganyan-ganyanin mo. Tapos, saka mo ipahid sa mukha mo. So, parang medyo unhygienic, best. Pero, gamitin na din natin. Kasi matagal ko na din hindi nagamit tong primer na to. Very light lang, guys, yung makeup ko today. Yung ano ko, pimple scar ko, hindi pa rin nawawala. Ganyan talaga ako kapag nagkakaroon ng scar. Matagal siyang mawala. Although yung hindi na siya talagang, putok na tigyawat. Pero yung scar, matagal talaga siyang mawala. So, feeling ko medyo nag-set na siya. So, ito gagamitin kong foundation, guys, from Bourjois. So, kuha tayo ng, 2 pump yung kinuha ko. Ayan. So, ilalagay ko muna siya sa aking face like this. Tagal ko na nang hindi nagamit tong foundation na to, guys. Nakalimutan ko na kung ano yung nito, coverage nito. So, damp sponge to blend my foundation. Medyo dewy tignan yung foundation na to, guys. Hindi siya matte. Saka yung coverage niya, very light. Parang natural yung coverage niya. Tingnan niya, yung scar ko nandiyan pa din, oh. Okay, sige. Kuha tayo ng concealer. This is from Revolution. Ito na lang yung gamitin natin. Feeling ko yung coverage nitong concealer, hindi naman sobrang full. Tsaka masyado siyang maputi din sa akin pala. Oh my God. Okay lang yan. Diba? Sobrang puti pala nitong concealer, best. Sobrang na-highlight na ata yung aking face. What do you think? Sobrang light ng concealer. Okay lang yan. Okay, so next, isa-set ko lang ang aking face using powder. Gagamit sana ako nitong banana powder. Kaso wag na lang kasi sobrang light ng concealer ko. So, ito na lang ang gagamitin ko for all over my face. So, from Loreal. Kuha tayo ng brush. Nagkulot pala ako, guys. As you can see. Yan, kinulot ko yung buhok ko. Bet ko lang ng kulot na buhok today. Alam nyo ba, guys, nakabahan ako sa appointment ko mamaya. Ayan, okay na ba? Okay na yan. Next, guys, magkikilay na ako. Ito yung gagamitin kong pangkilay from Anastasia brow pomade in the shade dark brown. But I'm going to do it off camera, guys. Pero gumawa na ako ng video ko, yung aking eyebrow routine. Ilalagay ko yung link sa description box kung gusto nyo panoodin. Alright, guys. So, tapos na ako sa aking eyebrows. Next ay maglalagay lang ako ng nito. Hindi ako maglalagay ng eyeshadow today, guys. Maglalagay ako ng liquid liner. So, mag-create lang tayo ng, siguro classic wing lang ang gagawin ko. Kasi hindi ako magaling sa, sa pag-wing. Siguro classic liner lang. So, tara, gawin natin to. Yan, parang lang. Para lang, may konting shape yung ating eyes. Diba? Ayan. So, next, guys, mag-apply tayo ng mascara. Like I said, hindi na ako maglalagay ng eyeshadow today. Mascara na tayo. Ayun. Hindi masyadong kita yung lashes ko. So, ayun lang, guys. Hindi masyadong kita yung lashes ko. But okay lang yan. So, next, maglalagay ako ng white eyeliner sa aking waterline. Ito lang, yung NYX yung gagamitin ko. Next, guys, magko-contour na ako. Gagamitin ko tong e.l.f. na contour palette. So, contour tayo, guys. So, gagamitin ko tong shade na to. Yung pinaka-dark. Oh, sobrang dark niya pala. Sobrang pigmented nito, guys.
So, konti lang dapat pala ilagay nyo. Oh, sobrang pigmented niya. Talagang nabigyan nyo ng ano yung aking face shape. Wala, best. Ang contour, oh. Ayan, oh. Next, guys, apply tayo ng blush. Gagamitin ko tong Coral Spectrum ng Zoeva. At anong kulay gagamitin ko? Wala, ang ano naman ito. Ito na lang gagamitin ko, itong shade na to. So, pink tayo today. Wag yung ano, peachy color. So, ito. Nakatakot naman gamitin to. Konti lang lagay natin. Yan, ganyan lang. Yan, okay na yan. And then, maglalagay lang ako ng highlights. Gagamitin ko tong Wet n Wild na Precious Petals. Yan yung itsura niya. Yan. O, diba? Bumawi na lang tayo sa ano. Walang eyeshadow, pero bumawi tayo sa contour, blush, highlights. Ayan. Okay. Last na, guys. Lipstick na tayo. So, gagamitin ko tong Colourpop lippie stix in the shade Brink. Itong gamitin natin. Ayan yung shade niya. Ala, pink na pink. Sige, try natin to. Ayan. So, ayan lang yung look na ginawa natin, guys. Teka lang, anuin ko lang yung buhok ko muna. Ilulugay ko lang yung buhok ko. Hi guys! So, ito na ang ating finished look. Sana nagustuhan nyo tong look na ginawa natin. Sobrang simple lang niya, guys. Madali lang siyang gawin. Nakita nyo naman, diba? Sobrang dali lang niyang gawin. At sana na-enjoy nyo tong video na to. Salamat guys sa panonood. And don't forget to subscribe to my channel. See you again next time. Bye!